Sa pagising sa umaga, iba kung nauuna ka. Sa pagbangon pa lamang, ibang-iba kung nauuna ka. Kung sa unang hirit ay panalo ka, ang buong maghapon ay tiyak na sisigla. Sa unang hirit, unang-una ka. Sa unang hirit, bisyong totoo ang nagla. Sa unang hirit, ang saya-saya. Unang hirit, mangunguna ka! Magandang umaga mga iga, narito na mga unang balita ngayong araw. Super spreader event ang nangyaring pool party at inuman sa barangay Nagkaisang Nayon sa Quezon City. Ito matapos magpositibo ang hindi bababa sa 50 taong dumalo sa party. Sa Laguna at Bulacan, dinagsari ng ilang paliguan. At narito ang unang balita. Yan ang nangyaring pool party at inuman sa barangay Nagkaisang Nayon sa Quezon City. Ang mga dumalo, mga walang face mask at face shield. Halos magkakadikit na rin sila habang humahataw. Pero may kasabihan nga na nasa huli ang pagsisisi. Matapos maghappy-happy, mahigit 600 ang isinailalim sa swab test at 51 ang nag-positive. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, bawal pa rin ang malalaking social gathering. Pinaiimbestigahan na niya ang mga opisyal ng barangay na wala pang pahayag sa ngayon. Dinagsa ng mga nais magpalamig ang Natural Eco Park sa Pangil, Laguna kahapon. Sa dami ng mga gustong magtampisaw, hindi na nasunod ang physical distancing. Marami sa mga naliligo ay mga kabataan. May sound system pa at alak. Dahil sa dami ng nagpunta, pinuntahan ito ng mga pulis at taga-barangay. Pinaaalalahanan lang nila ang mga bisita. Plano ngayon ng LGU na maglagay ng bantay sa lugar upang maiwasan ang pagdagsa ng mga tao roon. Hindi na rin na-control ang dami ng tao sa isang ilog sa barangay Matiktik, Norsagaray, Bulacan. Wala ng physical distancing. Mayroon pang mga bata na bawal lumabas. Ayon sa pamunuan ng barangay Matiktik, dahil general community quarantine sa Bulacan na kasama sa NCR+, pinapayagan ng outdoor tourist attraction tulad ng swimming. Pero limitado ang kapasidad sa 30%. Kalaunan ay pinauwi ng mga otoridad ang mga naroon. Ang ibang papunta pa lang ay naharang na sa checkpoint. Sa Pangpali pa kami. Dumayo pa kayo rito. Bakit nyo nagustuhan pumunta rito? Init sir, mainit. Mainit. Kaya nag-try kami dito na sinusiming. Sabi ko ng mga bata lumangoy. Yan ang unang balita. Darlene Kai, Bung Puso para sa TV. Patay sa pamaril ang 2 suspect sa buy-bust operation sa Muntinlupa kagabi. May unang balita si Corinne Katibayan. Nagtangkapang tumakas ng mga suspect na sina alias JB at alias Jordan matapos makatunog na pulis ang kanilang katransaksyon sa Katarungan Village, Muntinlupa City pasado 7:00 ng gabi. Gamit nila ang isang itim na sasakyan. Hinabol sila ng mga pulis. Dito na raw nagpaputok ang mga suspect. Gumanti naman ng putok ang mga otoridad. Napatay ang 2 suspect. Wala namang nasaktan sa hanay ng mga pulis. Ito ay matagal na surveillance against this group. And ang ating nakuha rito ay isang alias Jordan at isang alias JB. Wherein they were able to order 2 kilos of shabu. But unfortunately for them, eh, lumaban sila sa tropa. So, eto, yung kinalagyan nila. Nasabat mula sa mga suspect ang nasa 10 kilo ng hinilalang shabu na may halagang humigit kumulang 68 milyon pesos. Ayon kay PNP Chief Guillermo Eleazar, ang 2 patay na suspect ay miyembro ng Divina Gracia Group na nag-ooperate hindi lamang sa Metro Manila kundi hanggang sa Central Visayas. Accordingly, itong leader nila si Michael Divina Gracia is connected with a certain Johnson, a Chinese national na pinagkukuhaan nila ng drugs. And ang connection pa rin is still sa loob ng Bucor o ng Bilibid. Yan ang unang balita. Corinne Katibayan, Buong Puso para sa Pilipino. Arestado na ang 3 sospek sa panggagahasa at pagbatay sa isang transgender sa Quezon City. Isa po sa kanila, best friend pa ng biktima. May unang balita si Katrina Son. I would like to announce it officially that the case has been solved. Ito ang inanunsyo ni PNP Chief General Guillermo Eleazar sa kaso ng pinatay na transgender man na si Ebeng Mayor madaling araw ng May 18 sa Quezon City. Sa investigasyon ng QCPD Criminal Investigation and Detection Unit, natuntun nila ang isa sa mga kasama ng biktima nang makausap nila, ang babaeng huling hinatid ng grupo ni na Ebeng noong gabing iyon na nakilalang si Xander De La Cruz. Agad daw inimbitahan ng mga pulis si De La Cruz na best friend pala ng biktima. Nung una, pupunta dito sa opisina as, kunyari, magbibigay siyang linaw para malaman kung sino yung huling kasama. Kaya lang, hanggang sa nag-confide na nga siya at sinabi na niya na may mga kasama siya at sila yung may gawa ng krimen. Itinuro rin ni De La Cruz ang ibang sospek na sina Joel Loyola alias Nonoy Sablay at Richard Elvin Araza o alias Chago. Kwento ni De La Cruz, kasama raw niya noong gabing iyon si Ebeng at 2 sospek. Ano po, umiscore po kami ng drugs kay Nonoy. Tapos tumira po kami doon. Tapos po sinikmurahan po agad nila Nonoy sa Ebeng. Po binitbit po pababa. Sinama po nila ako. Tinakot po ako ni Nonoy. Pag nagsumbong daw po, papatay niya daw po ako. Isa rin daw siya sa mga bumitbit sa wala ng malay na si Ebeng. Pero nang nagsisimula na raw na magkamalay ang biktima. Inutusan po ako ni Nonoy na hampasin ko daw po ng bato. 2 beses po inampas ko po. Dahil po tinakot niya po ako. Para po pag nahuli daw po, sama-sama daw po kami. Para matahimik, pinalo sa ulo ng bato. O yun, ginahasa na nila at naghalinhina na. Nauna itong Nonoy Sablay, sumunod itong si Tiago alias Tiago, hanggang sa sumunod itong si Xander. Sana po mapatawad niyo po ako. Magsisisi po sa ginawa ko. Dala lang po. Takot kay Nonoy, kaya pati ako nadami. Pero ang pamilya ni Ebeng, hindi raw mapapatawad ang mga suspek. Pagdusahan niya yan sa kulungan habang buhay. Di baling kinuha na lang sana yung mga gamit eh. Hindi na lang nila pinatay sana o ni-rape. Ang masama doon, yung binabay. Naharap sa kasong rape with homicide and robbery ang 3 suspek. Para sa unang balita, Katrina Son, buong puso para sa Pilipino. Nagrekomenda ang OCTA Research Group ng mga rehiyon na dapat maging prioridad sa pagbabakuna. Ayon sa OCTA Research Group, kung pagbabasehan ang dami ng kaso at epekto ng COVID-19 sa ekonomiya, dapat ilaan ang 40 hanggang 45% ng mga bakuna sa National Capital Region. 15 hanggang 20% naman dapat sa Calabarzon, 10% sa Central Luzon, 6% naman sa Central Visayas, 4% sa Western Visayas. Dapat din daw na mabakunahan na ang 50% ng populasyon na mga itinuturing na high risk base sa average daily attack rate. Kabilang na riyan ang NCR, Tuguegarao City, Santiago City, Baguio City, Cainta sa Rizal, Cebu City at Imus sa Cavite. Rekomendasyon din ng OCTA Research, itaas sa 75% ng populasyon ang bakunahan para magkaroon ng herd immunity. Yan, Connie, narito na ang boses ng masa. Ang sabi ni Arnel De La Cruz, sumakit daw yung kanyang braso sa unang dose habang katawan naman daw niya ang sumakit na magpabakuna ng second dose ng COVID-19 vaccine. Si Imelda Eder wala naman daw naramdaman nung unang dose pero 3 araw daw mabigat ang kanyang pakiramdam nang makatanggap ng second dose. Ito, wala naman daw naging problema sa parehong dose ng bakuna si Meldy Veneracion. At wala rin naman daw naging aberya si Edlen Carpio bukod sa pananakit ng braso na 3 araw daw niyang ininda. Panalangin niya na matapos na ang pandemya. Igan sa mga oras na ito, epektibo na ang light truck ban sa EDSA. Nakatulong naman kaya yan sa daloy ng trapiko. Alamin natin sa unang balita live ni James Agustin. James! Igan, good morning. Simula nga ngayong araw ay bawal na ulit ang mga light truck sa kabahan ng EDSA maging sa Shaw Boulevard sa mga piling oras. Ayon sa MMDA, pinapatupad ang uniform light truck ban sa EDSA mula Magallanes sa Makati hanggang North Avenue sa Quezon City. Yan ay mula alas 5 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Ganito rin ang pinapatupad sa Shaw Boulevard sa Mandaluyong at Pasig. Mula naman alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Sakop nito mga truck na may gross capacity weight na 4,500 kilograms pababa. Epektibong light truck ban mula Lunes hanggang Sabado, maliban na lang sa araw ng Linggo at holidays. Bukod pa yan sa umiiral pa rin truck ban sa mga pangunahing kalsada mula alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. 24 oras naman ang total truck ban sa EDSA mula Magallanes Interchange hanggang North Avenue. Sakop po nito yung mga mas malalaking truck. Ang ilang driver at pahinante ng light truck na aking nakausap, masaagahan na lang daw ang kanilang biyahe. Mag-iiba kami ng daan, sir. Yung mga dito sa EDSA, iiwasan namin. Mali Magno-North Cemetery kami, Quiapo, tapos Divisora del Derecho na, tap, LRT. Doon yung way namin, sir, kaysa mag-EDSA kami. Para iwas huli. Bali, sir, sasali na. Aagapan na lang namin na hindi kami abuti ng truck ban para walang huli, tapos di rin kami maaberya. Samantala, Igan, 2,000 piso po yung multa para sa mga mahuhuli na lumalabag dito sa light truck ban policy. At doon sa mga nakausap natin, may ilan na hindi pa nila alam na ngayong araw na po yan epektibo. Silipin naman po natin lagay ng trapiko ngayon sa kabaan ng EDSA. Nakikita po ng mga kapuso natin ay EDSA southbound dito sa Cubao. Approaching po yan ng Aurora Boulevard. Masigip na po ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Pero moving naman po yan dahil may traffic light doon sa intersection. Sa bus lane naman ay walang problema. Tuloy-tuloy lang yung biyahe ng mga EDSA carousel bus mula doon sa monumento hanggang sa Pasay na po yan. Sa northbound lane naman po ng EDSA, mas maluwag yung sitwasyon mula dito sa Cubao hanggang makarating ka na sa area ng Quezon Avenue. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin, buong puso para sa Pilipinas. Binaha ang ilang lugar sa Mindanao dahil sa masamang panahon itong weekend sa Davao Oriental. 4 ang natrap sa gitna ng ilog. Narito ang unang balita. Umapaw ang Ala River sa barangay Colombog, Sultan Kudarat kasunod ng malakas na pag-ulan. Ilang sandali pa, nasira at ang tubig ang isang bahay. Mabuti na lang at nakalikas na ang mga nakatira rito. Pati ang backhoe na para sana sa dredging ng ilog pero matagal nang nasira at natenga. Umapaw rin ang isang fish pond. Malaking bahagi ng barangay ang nalubog sa baha. Maraming residente ang nananatili muna sa mga evacuation center. Sa Mati City sa Davao Oriental, 4 ang natrap sa gitna ng Bitangagan River matapos itong umapaw. Naliligo raw sa ilog ang mga biktima, kabilang ang 2 menor de edad nang biglang tumaas ang tubig dahil sa malakas na pag-ulan. Mabuti at nakakapit sila sa natumbang puno ng nyog. Nailigtas sila makalipas ang isang oras. Sa Santo Niño, South Cotabato, tumambad sa mga residente ang mga nasira nilang taniman pagkahupa ng baha. Halos hindi na mapapakinabangan ng mga pakwan, palay at mais. Bam Alegre, buong puso para sa Pilipino. I am ready. GMA Weather, serbisyong totoo ng GMA News. Isang buhawi ang nanalasa sa Bagong Silang, Caloocan City kahapon. Nabuwal ang ilang puno at nasira ang ilang gamit sa barangay 176. Binaha rin ang ilang bahay dahil sa malakas na ulan. Ayon sa pag-asa, dulot ng thunderstorm ang pag-ulan sa lugar. At kapag may intense thunderstorm, posible ang buhawi o tornado. Sa datos sa Metro Weather, posible pa rin ang ulan sa ilang bahagi ng Metro Manila mamayang hapon. Pero maalinsangan din dahil posibleng nasa 40 degrees Celsius ang init factor sa Metro Manila. Maaari namang umabot sa 43 degrees Celsius ang init factor sa Tuguegarao at Apari. 42 degrees Celsius sa Cabanatuan at 40 degrees Celsius sa Legazpi, Albay. Nangambang ilang residente sa Batangas at Cavite kagabi sa pag-aakalang pumutok uli ang bulkang Taal tulad ng isang taon. Nilinaw naman ang PHIVOLCS na walang pagsabog at localized thunderstorm lang ang nangyari. Live mula sa Tagaytay, may unang balita si Darlene Kai. Darlene! Igan, good morning. Sa pagbabantay nga namin sa buong Magdamag, sunod-sunod pa rin yung pagkidlat at makapal pa rin yung ulap dito. Ikinatakot yan ng mga residente sa mga kalapit na lugar dahil akala nila pumutok uli yung bulkang Taal. Pero sabi ng mga otoridad, walang dapat ipangamba dahil dulot lang ito ng masamang panahon. Mula kagabi, makapal na ulap at magkakasunod na kidlat ang nakita malapit sa bulkang Taal. Tanaw yan sa Talisay at iba pang bahagi ng Batangas, pati na sa Cavite, gaya sa bayan ng Noveleta. Nagpatuloy yan sa buong Magdamag. Tanaw na tanaw mula sa Tagaytay City ang sunod-sunod na kidlat. Mabilis na kumalat sa social media ang mga kuha. Pangamba tuloy ng mga residente sa mga kalapit na lugar, pumutok uli ang bulkang Taal. Oo, nakita namin. Nakita ko yung mga thunderstorm. Meron nga daw nagsasabi na galing sa Taal yung thunderstorms, pero upon observation, hindi talaga sa Tagaytay nanggaling. Sa taliwas talaga siya. Pero walang pagputok o pagsabog ayon sa PHIVOLCS. Localized thunderstorm ang nangyari. Umaga noong Sabado, May 22, may nakitang upwelling o pag-usbong ng mainit na volcanic fluid sa main crater lake. Lumikha ito ng pagsingaw, pagsirit ng tubig at tila ipo-ipo. Nangyayari raw ito kapag may malamig na hangin o ulan sa ibabaw ng lawa. Pero sa kuha ng kamera ng PHIVOLCS sa main crater ng Taal Volcano bandang alas 7 hanggang pasado alas 8 kagabi, kitang kalmado na ang bulkan bagamat nananatili sa alert level 2. Ibig sabihin, maaaring maganap ang steam-driven o phreatic na pagputok ng bulkan pati na ang volcanic earthquake at pagbuga ng volcanic gas. Kaya mahigpit pa rin ipinagbabawal ang pagpunta sa Volcano Island na idineklara ng Permanent Danger Zone. Igan, katulad ng nakikita nyo ngayon ay may makapal pa ring ulap. Kakukuha lang natin ang impormasyon mula sa Taal Observatory ng PHIVOLCS dito sa Tagaytay at epekto pa rin daw ito ng upwelling kahapon na sinabayan ng masamang panahon sa Batangas. Gayunman nananatiling nakaalerto yung buong probinsya ng Batangas pati na rin yung mga karatig na lugar. Handa sila sakaling magkaroon daw ng biglaang paglikas o kung lumala yung sitwasyon. Samantala dito sa Tagaytay City, tuloy pa rin naman yung pag-ooperate ng mga establishment. Yan ang unang balita mula rito sa Tagaytay. Darlene Kai, buong puso para sa Pilipino. Nilinaw ng Mandaluyong LGU na libre ang bakuna para sa mga nagparehistro sa Mandavax. Kasunod po yan, naumanay slot for sale para maging prioridad na mabakunahan. At live mula sa Mandaluyong City, may unang balita si Bam Alegre. Bam! Ivan, good morning. Second dose ng Sinovac ang nakaschedule dito sa Isaac Lopez Integrated School sa Mandaluyong. Bukod sa paaralang ito, meron ding ibang mga designated sites para sa second dose ng Sinovac para sa mga senior citizens at persons with comorbidities. Ang Peter P. Cruz Integrated School, Andres Bonifacio Integrated School at Hulo Integrated School. Para ito sa mga nakatanggap ng first dose noong April 26. Mula 11 AM naman hanggang 4 PM, first dose ang ituturok sa mga nakaschedule ngayong umaga sa tulong ng Mandavax online registration. Iginiit ng lokal na pamahalaan ng Mandaluyong na libre ang bakuna matapos magrehistro sa Mandavax. Tugon ito ng LGU matapos maging viral ang isang post na nagsasabing nabibili raw ang slot para makapagbakuna sa lungsod ng Mandaluyong at pati sa San Juan sa halaga mulang 8,000 hanggang 12,000 pesos. Hindi raw ipinagbibili ng lungsod ng Mandaluyong ang bakuna. At kung may impormasyon ng sino man sa naniningil, ipagbigay alam sa tanggapan ni Mayor Menchie Avalos sa numerong 8534-1662. Ulit, 8534-1662. Tinawag naman itong scam ni San Juan Mayor Francis Zamora sa kanyang pahayag. Nakikipag-ugnayan na sila sa pinagmula ng post para aksyonan ang mga itinuturong pinagkakakitaan ang mga bakuna. Iba, meron namang mga first dose vaccine sa schedule sa mga ilang sites tulad ng Lasal Green Hills East, SM Mega Mall Mega Vaccination Center at MCMC Mega Vaccination Site. Itong latest mula rito sa Mandaluyong, Bam Alegre, buong puso para sa Pilipino. Datos na nagsasabi ng mabisang bakuna kontra COVID-19, sa ilang bansa nga mas marami na ang naturukan. Bumaba ang bilang ng mga naoospital. At may unang balita si Cedric Castillo. Habang patuloy ang pagdating sa Pilipinas ng mga bakuna kontra COVID-19, nananatiling mababa ang kumpiyansa ng publiko sa national vaccination campaign ng pamahalaan. Paulit-ulit na paghimok ng Department of Health at ng mga eksperto, ligtas at epektibong proteksyon sa COVID-19 ang pagpapabakuna. Sa pagsusuri ng GMA News Research, ang bansang Israel ang may pinakamataas na porsyento ng populasyon na nakatanggap na ng isa o higit pang dose ng COVID vaccine. 62% o 6 sa bawat 10 nasa Israel ang nabakunahan na. Israel din ang nangunguna sa porsyento ng populasyon na fully vaccinated na, 59% o halos 6 din bawat tao. Sinundan ito ng Chile, United Arab Emirates, Bahrain, United States, Qatar, United Kingdom, Hungary, Singapore, Iceland at Mongolia. Sa Israel kung saan December 2020 nagsimulang magbakuna, 72% na ang ibinaba ng bilang ng mga nasa ICU, habang 85% naman ang nabawas sa bilang ng mga naospital dahil sa COVID mula December 2020 hanggang kasalukuyan. Sa UK, 94% ang ibinaba ng bilang ng mga pasyenteng naospital, 75% naman sa US. Paliwanag ng isang vaccine expert, ininject mo sa body or pinasok mo sa katawan, gagawa ang iyong katawan ng panlaban. Ang tawag natin doon, antibodies. Yan kasi yung defense mo, yan yung panlaban mo eh. Very specific yung mga antibodies na ipoproduce para labanan yung sakit na yon. For example, binakunahan ka ng tetanus. Abay yung antibodies na produce ng body mo is only against tetanus. Sa ulat ng Bangkok Post, lumalabas sa pag-aaral ng Center for Excellence in Clinical Virology ng Chulalongkorn University sa Thailand na sa 263 na tinamaan ng COVID, lampas 92% ang nagkaroon ng natural antibodies na umaabot sa 60.9 level kung ikukumpara ito sa mga nabakunahan ng unang shot ng AstraZeneca, lampas 97% ang nagkaroon ng antibodies na nasa 47.5 level. Habang ang mga nabakunahan naman ng ikalawang shot ng Sinovac, 99.49% ang nagkaroon ng antibodies na nasa 85.9 level. Mas mataas kaysa sa natural antibodies ng mga gumaling sa COVID-19. Sa ngayon, masusing pag-aaral pa raw ang kailangan para matukoy kung anong concentration ng antibodies ang kailangan bilang pansalag sa COVID. Paulit-ulit na paalala ng pamahalaan na lahat ng bakunang dumating sa bansa ay ligtas, epektibo at kailangan para tuluyang maproteksyonan ang bansa laban sa COVID-19. Nawala ang polio sa atin noong year 2000. Bumaba ang tigdas natin. Nawala yung mga 5,000 namamatay sa measles noong 2005. For every 1,000 births, we are now down to about only 20 na namamatay bago mag 5 years old. And that is credited to clean water, safe water to drink, and vaccines. Para sa Unang Balita, Cedric Castillo reporting. Napahataw sa TikTok ang isang doktor sa Albay. Yan ang bigay todong sayaw ni Dr. Monrey Isaiah Mansilla matapos niyang makumpleto ang pagbabakuna kontra COVID. Masaya rin daw siya dahil wala siyang naranasang adverse effects. Sinovac ang itinurok kay Doc. Sana raw ay marami siyang mahikayat na magpabakuna. Samantala, simula po ngayong Lunes, May 24, opisyal nang mapapanood ang DepEd TV sa digital channel ng GMA. Mapapanood po ang bagong episodes Lunes hanggang Sabado, 7 a.m. hanggang 7 p.m. sa Channel 7 sa GMA Afford-A-Box at GMA Now, pati sa iba pang digital TV receivers. Libre po itong ibinibigay ng GMA Network bilang suporta sa blended learning program ng DepEd. Nagte-test broadcast na ang DepEd TV mula noong unang bahagi ng taon. 20 hanggang 30 minuto ang kada episode. Tatalakayin po dito ang mga aralin sa Filipino, Math, English at Science. May iba't ibang time slot para sa bawat grade level mula grade 1 hanggang grade 10. Ilang episodes din ang ieere sa mother tongue o wika ng iba't ibang rehiyon para mas madaling maintindihan. Sa kabila ng paulit-ulit na paalala po, marami pa ring residente ang nakuha ng naliligo dyan po sa Maynila kahapon. Kabilang dyan ang mga bata na kasama ang kanila pang mga alagang aso. Sinisita naman sila pero bumabalik din kapag umalis na ang mga bantay. Nagbabala ang DNR na masyadong mataas pa rin ng fecal coliform level sa malaking bahagi ng Manila Bay. Ito yung dami ng bakterya mula sa dumi ng tao o hayop. Sa uling pagsusuri ng DNR, nasa 4.87 million most probable number per 100 milliliter ang fecal coliform level dyan po sa Manila Bay. Para masabing malinis ng tubig, hanggang 200 lang dapat ito. Iganares na magkapatid na sangkot umano sa mga insidente ng basag kotse sa Laguna simula pa noong 2019. Laging una ka sa balita ni John Consulta, exclusive. Nakunan ang mga sasakyang ito sa San Pedro, Binyan, Santa Rosa at Calamba sa Laguna na naging biktima ng basag kotse gang mula 2019 hanggang 2021. Ang mga umano'y nasa likod ng mga marami sa mga insidente, arestado na. Ayon sa Highway Patrol Group, nakakuha sila ng breakthrough sa investigasyon na nakatulong sa pagkakilala sa mga suspect na magkapatid sina Joel at Joey Masayon. Tumataka sila, may gamit silang sasakyan na kotse na kung saan yun din ang nakuha sa mga CCTV na binigay sa atin ng mga owner ng gasolinahan at nagtugma po dun sa description kaya po namin sila nahuli. Natuklasan din ng mga otoridad na sangkot sa ibang krimen ang magkapatid. Si Joel Masayon po ay may warrant of arrest sa Republic Act 9165. Section 5 saka Section 11. Yung si Joey Masayo naman po ay may standing warrant of arrest ng 2 theft at 1 malicious mischief. Hindi na itinanggi ng mga suspect ang akusasyon. Sinisilip namin sir yung walang mga yung gilid sa gilid-gilid lang. Yun sir pag may laman sir, magkasama kami sir. Lagi kami magkasama. Na-turn over na sa Calamba PNP ang mga suspect para harapin ang kanilang mga kaso. Yan ang unang balita. John Consulta, buong puso para sa Pilipino. Isang babaeng naglalakad lang sa kalsada sa Quezon City ang bigla na lang hinipuan ng delivery rider na bumuntot sa kanya. Laging una ka sa balita ni Jonathan Andal, exclusive. Umaga ng May 14, naglalakad papasok sa trabaho ang 23 anyos na babaeng ito nang madaanan niya ang lalaking nakatayo sa bangketa sa Barangay Mariana, Quezon City. Tila nakaramdam na noon ang hindi maganda ang babae kaya umiwas ito ng bahagya sa pwesto ng lalaki. Paglampas ng babae, inangat ng lalaki ang kanyang pantalon sabay buntot sa babae. Maya-maya lang bigla na nitong hinipuan ng babae sa bandang likuran. Napatakbo palayo ang biktima. Tumakbo rin ang nanghipo papunta naman sa kanyang motorsiklo para tumakas. Ang babae takot na nagsumbong sa barangay. Nanginginig po sa takot. Halatang halata sa kanya yung phobia. Nakita namin yung babae tumatakbo. Parang takot na takot. Parang maiyak-iyak. Naplakahan ng barangay ang motorsiklo ng nanghipo. Natukoy ito ng pulisya na si Justin De Guzman, isang delivery rider. Ayon sa QCPD Station 11, bukod sa babaeng nakunan sa CCTV, may isa pang babae ang lumutang na nagsabing hinipuan din umano ni De Guzman. Actually, itong victim na to, siya yung nagbigay sa atin ng name. Oo, so desidido daw po siya na isang pa yung reklamo para nga nang sa ganon, yung mga kababaihan na tulad niya na nabiktima ay makapagsampa rin ng kaukulang reklamo laban dito sa suspect natin. Nakatakdang sampahan si De Guzman ng reklamong acts of lasciviousness. Yan ang unang balita. Jonathan Andal, buong puso para sa Pilipino. 18 lugar sa Maynila magkakaroon ng pagbabakuna ng second dose ng AstraZeneca vaccine ngayong araw. Kahit sigurado na ang slot, ilan sa mga magpapabakuna ang maagang pumila. May unang balita live si Corinne Katibayan. Corinne. Maris, good morning. Nandito ako sa Cecilio Apostol Covered Court sa Barangay 345 Santa Cruz, Maynila kung saan magkakaroon ng second dose vaccination para sa mga A1 to A3 priority groups. 200 doses ng AstraZeneca vaccine ang available ngayon para sa mga magpapabakuna ng kanilang ikalawang dose. mga nakapila rito sa covered court ng Barangay 345 Santa Cruz, Maynila ay makakatanggap ng kanilang second dose ng AstraZeneca vaccine. Sila ay kabilang sa A1 to A3 groups o health workers, senior citizens at 18 to 59 years old with comorbidities na una nang nabakunahan noong March 28 at 29. Kahit sigurado na ang mga slot dito dahil itinabi na ang supply ng vaccine para sa second dose, maaga pa rin pumila si Evangeline Sorbano. Alas 7 magsisimula ang pagbabakuna rito pero alas 4 ng madaling araw nandito na siya. Kwento niya, wala siyang alinlangan bago magpaturok ng unang dose dahil kinausap siya ng kanyang anak tungkol sa kahalagahan ng pagbabakuna. Sabi niya, di mag-injection ka na para matapos na. Ako naman, ako namimili kahit ano ba. Pwede isaksak na agad. Mahalaga sa akin kasi matanda na ako eh. 76 na ako. Ay, wala ka malang protection kahit ano ito. Kahit pa paano may panangga ka. Diba? Excited na rin ang senior citizen na si Monina Barrios na magiging fully protected na siya laban sa nakamamatay na COVID-19 virus. Kinumbinsi raw siya ng kanyang ate sa United Kingdom na magpabakuna ng AstraZeneca. Naging maganda ang feedback sa akin ng AstraZeneca kasi knowing my sister, hindi siya magre-recommend sa akin ng hindi maganda. 18 lugar sa Maynila ay magkakaroon ng second dose vaccination ng AstraZeneca vaccine ngayong araw. Kasabay nito ay magkakaroon naman ng first dose vaccination para sa bedridden citizens ng lungsod sa District 1, 2, and 6. Batay sa huling tala ng Manila Health Department noong May 21, umabot sa 226,957 ang total vaccines na na-deploy sa lungsod. 164,046 ang nakatanggap na ng first dose habang 62,911 ang fully vaccinated o nakatanggap na ng kanilang first and second dose. Para sa lahat ng magpapabakuna, kailangan niyong ipakita ang inyong printed waiver o QR code para sa pagbabakuna. At syempre, kailangan niyo rin ipakita ang inyong ID at huwag kalimutan ang inyong face mask, face shield at sumunod sa physical distancing. Yan ang latest mula rito sa Maynila. Ako si Corinne Katibayan, buong puso para sa Pilipino. Handa raw na lumabas si Vice President Leni Robredo sa isang infomercial kasama si Pangulong Duterte para makahikayat sa publikong magpabakuna. Sabihin lang daw siya kung kailan at saan. Unang minungkay ni Senator Joel Villanueva na magsama ang Pangulo at Kalawang Pangulo sa isang infomercial. Sabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, kailangan munang linawin kung tanggap ni Robredo ang lahat ng bakuna. Hindi raw kasi pabor si Robredo sa mga Chinese vaccine. Pero sabi ni Robredo, ang tinututulan niya noon ay ang mga bakunang hindi pa dumaraan sa Health Technology Assessment. Ilang insidente ng nakawan ang nahulikam sa Cavite City kamakailan. Narito ang unang balita. Abalang bumibili sa frozen food section ng palengke ang babaeng naka-brown na pangitas at shorts sa Cavite City. Nasa likod niya ang isang babaeng naka-blue t-shirt. Nang makaalis na ang iba pang customer, lumapit ang babaeng naka-blue sa babaeng naka-brown. Nagkunwaring tumingin ng mga paninda gamit ang kaliwang kamay. Pero ang kanang kamay nito, dahan-dahan na palang dinudukot ang cellphone ng biktima sa kanyang shorts. Mabilis na tumakas ang sospek pagkatapos. Kuha naman niya sa Esteban Street sa parehong lungsod. Kita sa screen grab ng CCTV ang isang lalaki nakasilip sa loob ng isang compound. Maya-maya lumabas siya ng compound na may dala ng bisikleta. Ayon sa ama ng may-ari ng bisikleta na tsempohan noon na wala nakabantay sa labas ng kanilang compound. Kaya wala nakapansin sa pagpasok ng lalaki. Isa ring bisikleta ang ninakaw sa isang ospital sa lungsod. Makikita ang nakabackpack na sospek na nakatayo sa tabi ng nakaparadang bisikleta. Matapos ang ilang sandali, tinangay na ng sospek ang bike. Ayon sa may-ari ng bike na janitor sa ospital, lunch break noon kaya walang security guard na nakabantay na mangyari ang pagnanakaw. Umaasa siyang maibabalik pa sa kanyang ninakaw na bisikleta. Yan ang unang balita. James Agustin, buong puso para sa Pilipino. Hindi na lang puting buhangin ang makikita sa baybayin sa Tangalan-Aklan, kundi gamit na face mask. Posible raw galing sa mga pasahero ng Roro ang mga face mask dahil madalas daanan ng mga pampasaherong barko ang karagatan ng Tangalan. Nagtulong-tulong ang mga volunteer na pulutin ang mga ito. Hindi lang sa mga tao peligroso ang mga basura at face mask na gamit na dahil delikado rin ito kapag nakain o sumabit sa mga hayop. Mga kapuso, kung pwede pang ipagpabukas, bukas na magpagasolina dahil may inaasang rollback sa presyo niyan. Sa fuel forecast ng UniOil, nasa 10 sentimo ang nakaambang tapyas presyo sa kada litro ng gasolina. Pero kung bumaba ang gasolina, inaasahan tataas naman ang diesel. Posibleng 20 hanggang 25 sentimo ang taas singil sa kada litro niyan. Wala pang anunsyo ang mga kumpanya ng langis kaugnay sa paggalaw ng presyo ng mga produktong petrolyo. Handa raw ilang dating Pangulo na dumalo sa plano ni Pangulong Duterte na pulungin sila kaugnay sa issue sa West Philippine Sea. Ay dating Senador Jingo Estrada, very eager na dumalo ang kanyang amang si dating Pangulong Joseph Estrada. Pero depende pa raw kung papayagan naman siya ng doktor. Si dating Pangulo ay ngayon ay Pampanga Representative Gloria Arroyo naman handa raw makipagpulong kay Pangulong Duterte. Ay sa isang source na malapit naman kay dating Pangulong Noynoy Aquino, wala pa siya natatanggap ng formal na imbitasyon mula sa palasyo. Pero kung meron man daw ay posibleng hindi rin makakadalo si Noynoy Aquino. Wala pang pahig si dating Pangulong Fidel Ramos. Nagpabakuna na sina Pasig City Mayor Vico Soto at Senate President Vicente Soto III. AstraZeneca ang bakuna kay Mayor Vico. Sa Sinovac naman ang bakunang itinurok kay Senador Tito Soto. Sinamahan siya ng asawang si Helen Gamboa. Ayon sa senador, 73% na ng mga empleyado ng Senado ang nabakunahan. Maliban sa tagaktak na pawis na memerwisyo rin ngayong tag-init ang mga kuto. Ay pasintabi po sa mga nag-aalmusal. Sa Kasiguran, Aurora, hindi na makagawa ng gawaing bahay ang isang nanay dahil nauubos ang oras sa kakakuto sa kanyang 2 anak. San Jose Tarlac naman, lahat ng bata sa isang compound may kuto. Ilang bata din na may kuto sa Lawag City, Ilocos Norte. Itinuturong dahilan ng mga nanay ay ang madalas na paglalaro ng kanilang mga anak sa arawan. Sabi ng Department of Health, mabilis daw talagang dumami ang mga kuto sa tuwing mainit ang panahon. Payo nila, maging maingat sa mga personal na gamit gaya ng suklay. Ugaliin ding maglinis ng buhok araw-araw at regular na magpagupit. Nagkamali po sa puputuling binti ng isang pasyente ng isang ospital sa bansang Austria. Ay sa ospital, kinailangang putulin ang binti ng 82-year-old na pasyente dahil sa mga komplikasyon ng sakit. Pero, nagkamali daw sila sa pagmarka ng binti na puputulin. Nadiskubre ang pagkakamali ng palitan ang bandage ng pinutol na binti. Dahil dyan, 2 na tuloy ang mawawalang binti sa pasyente, imbis na 1 lang sana. Bibigyan na rin ng psychological assistance ang pasyente. Chika tayo, kinagalit ni world-class Pinoy fashion designer Michael Cinco ang tila paninisi raw sa kanya ng Team Miss Universe Canada, Nova Stevens. Sa isang Facebook post, tinawag ni Michael na ungrateful ang team ni Miss Canada. Hindi raw totoong sinabi ni Nova na late at hindi fit ang mga gown na ipinadala ng kanyang team. Hindi rin daw niya sinasabotay si Miss Canada at nag-hire pa nga raw siya ng world-class photographer and filmmaker para sa kanilang shoot sa Dubai. Nagpasalamat daw sa kanya ibang candidate na nagsuot ng kanyang gown, pero wala raw siyang narinig mula sa Canadian team. Nireveal din niya na 3 years nang gumagamit ng kanyang mga damit ang Team Canada nang hindi nagbabayad. Panawagan pa ni Michael, stop scamming Filipino designers. Sa isang Instagram video naman, sinabi ni Nova na nagpapasalamat siya kay Michael publicly and privately. Tinuturing din daw niya na highlight ng kanyang career na makatrabaho si Michael. Wala pang pahayagang team ni Nova na MG Mode. Puso naghahanda na ang soon-to-be parents sa si Juan Trevino at Joyce Spring. Nag-aayos na sila ng baby essentials featuring ang kanilang fur baby na si Basi. Nag-pilates workout na rin si Mommy Joyce to stay fit and healthy. 34 weeks ng pregnancy, Joyce. Malapit na malapit na. We're so happy and excited for you guys. Yay! glowing mama. And looking for fur parents, ang mag-asawang Rocco Nasino at Melissa Gohing. Set up mo to, Mari, ha? Yan ay para sa dalawang tuta ng aso nilang si Valentine. Sa IG, pinasilip ni Rocco ang isa sa mga tuta na si Casper. Si Casper na charming, energetic, at may personality daw. Kaya kung ikaw ay maalaga at mapagmahal na fur parent, ay i-message mo lang daw, Maring Lynn, sina Rocco at Melissa. In fairness, ang gaganda ng mga alaga nila. Prime talaga na corgis. Beautiful. Oh my God. If you want rehoming, andito lang ako. Bagay sa yan. Aminin bukod sa ating mga magulang, syempre sila pa ang isa pang paboritong miyembro natin sa pamilya dahil sila ang takbuhan sa oras ng kulitan. Di ba, Mare? Aha, brace yourself sa pagiging tito at tita gaya ng mga kapuso celebrities na ito. Ika nga nila, the family that plays together stays forever. Lalo na kung iyong kabanding ang inyong mga cute na pamangkin. Gaya ng ilang kapuso celebrities na ito na achieve ang pagiging certified Tito at Titas of Manila. Mapapasana all ka talaga na magkaroon ng bubbly at loving tita na kagaya ni Min Mendoza. Ang phenomenal star, phenomenal din sa pagiging hands-on sa kanyang 5-year-old nephew na si Matty and niece na si Aria. Busy man sa showbiz commitments, pantanggal ng pagod naman ni Maine ang kulitan selfie sa mga pamangkin. Well, Halloween's over. You know what that means. Last Christmas, nag-ala Santa Claus pa si Tita Maine na nag-TikTok with Matty while giving her gift at aguinaldo pa. Kaya naman when bonding time is over, si Panks is real si Tita Maine sa kanyang mga pamangkin. Bye-bye! Hindi lang bigay todo sa dance floor kundi kinakareer din ni Raver Cruz ang pagiging tito/ninong sa pamangkin na si Baby Joaquin. Sa binyag nito ay shinare sa vlog ni Dayan Medina ang heartwarming message ni Raver for his nephew. Joaquin! Ninong Raver mo to. Gusto ko lang sabihin sa'yo na mahal kita. Akong bahala sa'yo. Gagabayan kita. Tuturuan kita na lahat ng nalalaman ko. Basketball, sayaw, kanta, lahat. At si Baby Joaquin nga, hindi lang sa pagiging gwapo at mukhang namana pa ang talent in dancing ng kanyang Tito Raver. Pinakabata man sa listahan, responsible and very loving tita naman si Scarlett Snow Bello kay baby hunter James Pitt na anak ng kanyang kapatid na si Cristal Bello. Hunter, that's Rocky. From reading time to singing for Hunter. Pati pagsiswimming, ilan sa favorite tita duties ni Scarlett. Miracle baby talaga si Fiore, hindi lang to her parents na sina Asunta at Jules Edesma, kundi maging kay Alessandra De Rossi na first-time tita. Ang self-proclaimed tita of Manila, instant close agad kay baby Fiore. At bida ngayon lagi sa mga witty posts nito sa social media. Hindi pinapalagpas ni tita Alessandra na mapicturan bawat cuddling moment niya with her pamangkin. Every pamangkin is a blessing dahil patunay ang mga celebrity titos and titas na ito na ang pag-aalaga sa kanila carry na maging fun and exciting. Patay ang hindi bababa sa 14, kabilang isang bata, sa pagbagsak ng isang cable car sa Italy. Ayon sa mga rescuer, paakit ng bundok ang cable car na mahulog at magpagulong-gulong ito. Bumagsak ang cable car sa gilid ng bundok na bahagi ng Alps Mountain Range. Bago bumagsak, nakarinig daw ng malakas na tunog ang ilang hiker na posibleng dulot ng pagkaputol ng isa sa mga kable. Nagpaabot ng pakikiramay ang Italian Prime Minister sa kaanak na mga biktima.